Hey boys, it's Maverick. After 10 years, masusubukan ko na rin mag-sports filter kay Monty. Ever since day 1 pa lang, laging OEM stock air filter lang si Monty. Pag nag-change oil nga, bubugahan lang to para luminis. Tapos gagamitin ulit. Alam mo naman tayo mga Pilipino, mahilig sa pwede pa yan. Anyway, bago ko ito iswap, drive around muna ako to feel the torque nung naka dirty old stock air filter. Tapos swap ko agad habang nasa kalsada tayo para makita ko kung meron talagang difference. The best way talaga para malaman kung may gains ka is through dyno. But dahil mahal nga magpa-dyno, saka sayang naman kung air filter lang ang pinalitan mo tapos magpapa-dyno ka na, wag na lang. But dyno na lang muna tayo o yung pakiramdaman. Saka meron akong app na nakaka-measure daw ng 0 to 50, 0 to 80, 0 to 100 kilometers time. Subukan natin kung effective. Di rin ako sure kung accurate tong app na to, but mas mabuti na yung meron tayong basihan for science. Bago tayo lumabas, i-compare ko muna yung dalawang filter. So, ito yung OEM stock. Yan, meron siyang parang foam pa sa ilalim. Yan, bago yung pinaka-filter talaga. Tapos ito naman yung sports air filter. Ayan, kitang-kita kagad yung difference, mas manipis to. Ito, pag sinipat mong ganyan, wala kang makikitang o maaaninag na tumatagos na ilaw. Pero ito, ayan, kitang-kita mo, may mga kumikinang sa likod ng filter. Manipis talaga to. So, more air, less filtration. More air, less filtration. Experience the difference. Anyway, with all those said, let's drive. Ang init. So yan, naka-stock air filter pa rin tayo, yung dirty old OEM air filter. Napakiramdaman ko lang muna yung sasakyan. Saka tinatandaan ko kung paano siya magbitaw ng torque. Makitid ang torque curve nito kasi nararamdaman ko yung boost parang yan 2,000 to 3,000 2,000 to 3,000 nandoon yung surge nun torque, pero after nun parang halhal na siya. Problema, traffic na. Sana maluwag-luwag pa para makapag-stretch pa tayo. Init kasi lumabas kanina eh, nakakatamad. Okay, try natin dito. Turn up AC. Beep. Ang baba ng GPS. Yan. Soft launch lang tayo. So, let's go. Okay. So yun, grabe naman. Accurate kaya ito. 0 to 80 soft launch, 11.6 kilometers, 11.6 seconds. Soft launch again, turn up AC. Okay. Ayun. Second run, actually constant siya. Consistent pala. Second run, 0 to 80, 11.3 seconds. So at least hindi nagkakalayo. Yung una 11.6, ngayon 11.3. Hanap lang tayo ng lugar na pwede nating maiswap yung air filter, then let's go drive again. Okay. Yep. Alright.
bye for now. Okay, first start na naka sports filter. Rev natin. Not sure. First impressions muna tayo. Pakiramdaman natin kung anong nagbago. Bat dyno. Hindi ko alam kung may nagbago. Medyo mas naging pronounced lang yung spool, yung tunog ng turbo. Three, two, one, soft launch. Okay. Oh, tara guys. 0 to 80. 11.8. Okay. Soft launch. Okay. 11.6. Well, 11.6 seconds pa rin. Pero based on the GPS time runs, ganun pa rin, di pa rin nagkakalayo. 11.6 dito sa fourth run ko, sa second run ng sports filter. Mas napansin ko lang, sumisipol na yung turbo, mas naririnig ko yung spool niya. Hindi ko alam kung placebo effect lang ba to or ano eh. Parang mas mabilis siya mag-spool ngayon. Final run tayo. Baka may space dito, makatakbo tayo. Hanggang 80 lang ang susukatin natin. Hindi pa nga ako tumatakbo, may speed ka na. Ito. Oh yeah. Okay. Mas mabagal ako dito. I don't know what's wrong. Anyway, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Ang malamang lang nito, placebo effect lang tong nararamdaman ko. Pero isa lang talaga yung sigurado, yung spool mas narinig ko. So don't expect sa mga magmumod, magpapalit ng air filter na may mararamdaman talaga kayong gains. Sa mga magmumod, isa lang ang sigurado dyan, magpa-dyno para malaman kung meron talagang gains. Thank you for watching and feel free to comment below, and I will see you again on the next video.